Hi! I'm back! So, tagal natin hindi gumawa ng kasunod na video, nung last na video na ginawa ko. And thank you for waiting for another video. And this video is about yung mga topics na inaral namin nung kami ay nag-4B writing scores or nag-review para sa Kenntnisseprüfung namin or para sa licensure exam dito sa Germany. So, yun. It's all about, yung sasabihin ko ngayon is all about my experience kasi I can just account for my experience at kung saan ako nag-aral ng 4B writing scores or kung saan kami nag-review. Kasi hindi ko alam kung same ba rin sa mga ibang institutions na nagbibigay ng 4B writing scores sa Kenntnisseprüfung. So, nag-aral ako ng 2018, nag-review kami ng 2018, ng 4B writing scores kami noong September 26 to November 2, 2018. So, I hope this is still relevant, pero I think it is kasi yung mga recently lang na nag-exam, same naman yung mga nagaling din sa book kung saan ako nag-4B writing scores, is same din pa rin naman yung content ng mape nila. Same pa rin yung content ng mga 4B writing scores nila. Wala pa rin namang nabago. So, saan ako yung address nung kung saan ako nag-4B writing scores ay sa Campus Berlin, Giovanni Becker Chaussee 4E-H, post-Leitzahl or postcode 13125 Berlin. So we have like 5 modules. So ito yung nasa module 1. One is like professional treatment or professional care in the care system, in the Pflege. Yun. So number 1 is Gesundheitswesen in Deutschland. Ito yung parang healthcare system nila dito sa Germany. So hindi nyo siya masyadong aaralin, pahapyaw lang, parang ipapakita lang nila kung ano ang healthcare system nila dito sa Germany. Ganyan. Number 2 naman is Pflege documentation, nursing documentation, nursing process, and nurse planning. Pflege documentation, Pflege process, and Pflege planung. So para tayong NCP, gumagawa ng NCP, pero I think mas madali yung NCP nila dito kasi pure na kung ano yung interventions ng nurses ang kailangan. So what else? Care with the interprofessional teams, like care sa mga ibang healthcare teams like the logoped, the physiotherapy, mga ganyan. May mga iba't iba sila like with the doctors of course, pero dito may mga iba-ibang sekta kasi or iba-ibang sector ng healthcare team. Hindi katulad sa Pilipinas na almost lahat na lang tayo yung gumagawa. Dito sa Germany, meron ka ng physiotherapy sa loob ng hospital, may physiotherapy sa loob ng nursing home, may mga ganyan. May dumadanaw na logoped, meaning yung mga gumagawa ng tracheostomy, mga ganyan, nakikare ng tracheostomy, mga ganyan. So, maraming sectors dito for the healthcare team. Hindi ka mapapagod or hindi ka ma-overwork as a nurse. So what else? Dito rin yung endorsement and visital, which means yung mga doctors, doctors rounds, mga ganyan. So pag-aaralan nyo din sila kung paano naman mag-admit or how about admission, paano mag-transfer ng patients or paano yung patients transfer at paano mag-entlasum or paano mag-discharge ng patients dito. Ano yung gagawin niya, paano yung process niyan, paano yung documentations niya, paano yung planning niya. So pahapyaw din itong mga to, hindi siya masyadong very complicated. Number 3 naman, under module 1 are the rules and regulations. So, rechtliche Regelungen. Kung paano niya masisecure yung quality sa care. Yun, yung mga yun. Alam niyo naman ako kasi inaral natin to under, di ba, nursing law, something like that, nung mga 3rd year or 4th year college tayo. So, what else? Under module 1, number 3 is ethics. Ethics in nursing. Mga ganyan. What else? Paano kung may aggression, may away sa loob ng team, with patients, mga ganyan. Paano sila i-handle. Mga review lang itong mga to, mga pahapyaw lang itong mga to. So, sa module 1, number 4 is corporate paano i-care yung bodily care like hygiene, mga ganyan. Sa Pilipinas ginawa na natin to, in-RD na natin to like bed bath. So dito sa Germany, alam niyo na yan, parati niyo naririnig, kailangan natin mag-bed bath halos everyday sa mga patients natin. Sa mga patients natin or sa mga residents natin na nangangailangan talaga ng bed bath. Meron din skin care to avoid intertigo or decubicus or pressure ulcers, mga ganyan. And what else? Mouth and teeth care. At saka yung mga prophylaxis para hindi mag-contractures ng patient, hindi siya magkaroon ng decubicus. Ano yung mga preventions natin as nurses. Yun, andito rin yung mga kailangan nyo rin like movement of the patients, assessing the Sehen and Hören capability of the patients, Essen und Trinken, Ausscheiden, yung pagtatae or pag-ihi ng pasyente kung napapansin pa ba nila or hindi na, kung continent pa ba sila or hindi na, paghinga, Atmen, Wachsein, at saka Schlafen. So yung mga hindi mo naman kailangan, pero good to know kung i-review mo mga GCS-10, mga ganyan. Pero if you're going to be in a nursing home, huwag kang mag-alala, hindi siya masyadong nagagamit. Pero pag sa hospital ka, sure, nagagamit yung mga yan. Like Schlafen, kung may problema sa pagtulog yung pasyente or that. What else? Yun, parang review lang sa basal stimulation, Bobath technique, and then sa mga kinesthetic techniques. Yun, at saka sa number 5, under module 1, advices and guidelines. Parang how to give advice to the patients, what are the possible, kung paano ka mag-a-advise. Yun ay beraten dito sa Germany. Sa mga, sa guiding of the patients naman, that is enlighten. So, ito yung mga palagi nilang tinatanong sa exam. Like, anong ibiberaten mo sa patient mo? Anong gagawin mo sa patient mo? Paano mo i-guide yung patient mo? Pero depende yan kung anong case ng patient. So, sunod na tayo, module 2. So, sa module 2 naman, meron lang dito yung hygiene, kung paano ka mag-work with hygiene. So, disinfecting, hand washing, mga yan. Gagamit ka ba ng regular na gloves, ng tawag nito, ng yung regular gloves. Basta yung separate, nakalimutan ko na, my gosh. Yun, sa
sa wound management din, paano ka mag-wound dressing na ganyan. Dito rin kung yung patient mo may fever, anong gagawin mo, kaiba rin yung technique nila dito. So 38.5 sila kung saan ako nag-work, 38.5 degrees Celsius, doon lang sila nagbibigay ng gamot ng paracetamol ng mga ganyan. Pero mag 37.8 hindi pa, they do not consider this as a true fever, they just consider as the patient has a temperature, parang ganun lang siya. Okay, another one is vital signs checking. Yun, i-review nyo na rin yun, lalo na sa mga wala pang experience sa nursing field. What else? Blood sugar checking. Kung paano nyo i-check yung mga blood sugars nila, paano kung mataas, paano kung mababa, kinds of insulin, long term, short term, kailan gumagana yung insulin na yun, mga ganyan. What else is infusions. Dito hindi sila masyadong strict sa infusion regulation, like i-regulate mo ba ng 30 drops per minute, 40 drops per minute, hindi sila masyadong stricto dito, unless if the infusion has kalium in it or talagang yung mga TPN, mga ganyan. What else? Assisting in the diagnostic and therapy. Tapos perioperative management, yung mga yan, post-op, pre-op, mga yan. So pahapyaw lang naman. Okay, module 3. Sa module 3 naman, dito nyo yung mga basic life support. So like naalala namin, ayun, mag-perform na kami ng basic life support. Like CPR, ilang compressions na yun, mga ilang breath blows to give, mga ganyan. So paano kung adult, paano kung buntis, paano kung children yung isi-CPR mo. Ganun. So, yun, life rescuing, mga ganyan, yung mga pang EMS, anong triage, mga ganyan. Naalala ko paano ka magta-triage, mga ganyan. Anong gagawin mo pag may nakakita ka ng patients na nakahandle silang sa tabi, mga ganyan. Malala niyo yung mga hazer, mga ganyan. Yun, aaralin niyo, parang pahapyaw lang na basic life support or paano yung advanced life support. Yun, aaralin niyo lang yung mga yun ulit. I mean, not aral, but review. Kasi di ba naaral niyo lang siya dati. Just check lang yung mga updates na. Just check yung mga updates and kung paano sila dito sa Germany. Kasi halos lahat naman na makikita mo sa Google or sa YouTube, mga ganyan, di ba? What else? Ayun, dito, ano yung mga emergency drugs. So, yung mga ER nurses, mga galing sila dito, alam nila itong mga to. And yun, care for the intensive patients. So, care for intensive patients. Yun yung dito, what else? Care for the patients with tumor diseases, like cancers, mga ganyan. And care for the patients with disabilities. Aaralin mo rin yan. And care for the patients who already died. So, ito, tinatranslate ko lang siya sa, tinatranslate ko lang siya sa English. I hope tama yung pagkakatranslate ko sa English. Pero I think I will do a PDF copy of this one and then I'll just put it where you can download it or just like and subscribe ulit. Tapos isasend ko na lang sa email niyo ulit. So ayun, yun sa module number 3. Sa module number 4 naman ay ito na yung mga usually na nasa English exam, nasa speaking exam. Kasi sa speaking exam, di ba, may mga cases. Tapos mamimili ka doon. So ito usually yung mga topics or yung mga situation ng patients ninyo. Number 1, morbus Parkinson. Number 2, multiple sclerosis. Number 3, Schlaganfall. Schlaganfall, ano na sa English ng Schlaganfall? My God. Ayun, number 4, Bach coma. Aaral niya. May mga kanya-kanya tong handouts na ibibigay nila and kanya-kanyang instructor na mag-i-instruct sa'yo. So, what else? Ayun, yung part na to is like nursing care for the patients with diseases in the nervous system. Tapos, ito naman din, of course, dementia is there already. Okay, sa module 4, kabilang pa rin dito yung mga diseases, kabilang ang heart and circulatory system, at kabilang ang parang the lungs. So, andito ang coronary heart disease, andito rin ang heart infarct, heart insufficiency, heart rhythm diseases, heart rhythm Störung, tapos yung mga sakit sa veins, mga ganyan, compression therapy, bronchitis, pneumonia, asthma, COPD, and lung carcinoma. Ayun. Tapos, pag-uusapan nyo rin kung paano yung treatment niyo sa mga patients na may long-term pain or short-term pain. So, yung mga yan. Meron din dito yung may tinatawag silang self-organized learning. Hindi nila i-discuss to sa iyo, pero pag-aaralan mo siya sa sarili mo, like DIY, do it yourself review. Ito yung mga arthrose or arthritis, osteoporosis, dorsopathian, fractures, what else, dysphagia, ulcus pepticus, cancer of the stomach or stomach carcinoma, and diabetes mellitus. So BM1, BM2. Meron din ditong morbus Crohn, morbus ulcerosa, colon cancer, stomata. Yung mga stomata to yung mga care ng mga patients na may colostomy, mga ganyan, tracheostomy, mga ganyan. What else? Incontinence, kung anong gagawin mo sa patients, how to handle the patients with urine incontinence, mga ganyan, or stool incontinence. Meron pang liver cirrhosis, meron pang gallstones, cholecystitis, pancreatitis, and cancer of the pancreas. Meron din dito paano ka mag-care ng burns, and meron din ditong AIDS, and that's the module 4. So module 5 naman is
doon na kayo magpa-practice ng mga case situation kung paano nyo siya i-represent. So, ito yung mga topics na pag-aaralan ninyo at yun nga, sa module 4 na sinabi ko, itong mga sakit na to, lalabas to sa mga situations niyo na kailangan nyo i-present sa English exam niyo. So, hindi lang iisa yung sakit ng patient, minsan meron siyang ulcer, na meron siyang heart infarct, mga ganyan, or meron siyang arthritis, na meron siyang diabetes mellitus, mga ganyan. So, tawag nito, i-interlock nyo ang hygiene nila, anong i-advise nyo sa kanila, mga ganyan, ano yung plan nyo sa kanila, anong iiwasan ninyo. Huwag kayong masyadong mag-alala sa pathophysiology, they will never ask that. But I think may nakalimutan ako dito sa dun sa Parkinson's. Very important kasi naging case ko tong Parkinson's. So yung mga tanong nila sa akin is ano yung kulang sa pasyenteng, ano yung hormone, ano yung wala sa pasyenteng may Parkinson. So yung dopamine, wala siyang dopamine, kaya siya nagle-levodopa, yung mga yun. Paano mo i-take yung levodopa? Yun yung mga tanong sa akin. So yun, kailangan mo siyang i-take sa oras na binigay ng doktor, or else hindi siya masyadong gumagana. Ayun, so I think this video helps a lot. Napashort ko na siya, nakailang try na ko kung paano ko i-take yung video na to. Ayun nga, so I hope this helps a lot, and yung mga gusto ng kopya, mag-comment na lang kayo at email na lang ulit. Kasi hindi ako masyado ka dun kateki na yung maglalagay ka ng link tapos pupunta doon tapos mada-download mo. Hindi ko lang yun, ako nga lang yung nag-edit ng mga video na to. And yun nga, minsan parang buti pa yung mga ibang vlogger, mga ganyan. Hindi ko naman kasi planong mag-vlog. Parang I just want to help because nung ako yung nag-take ng mga ganito, walang masyadong tumulong sa akin. So yun, I know the frustrations. So I hope this video helps a little bit for you. If you want to have some more topics, just comment it down, then I'll try to do it again. Ayun, so bye-bye. Good luck sa journey niyo papunta dito ng Germany. At kung ikaw man ay nasa Pilipinas pa at nag-iisip kung mag-aaral ka ba ng German o hindi, go. Yun, so bye. Have a good day.